sa tagiyan ng radyo nagatingog di ba susod? Ako sir. Ay mo hagid ay. O sa istasyon na. DXDC. Ay, di basta-basta yun na, DXDC yun. Tungod, ana, madam, ma'am, kasama, daw yung kakarong buntaga. Pero, tabi na, kasi pangana to. Ako di ay si Marie Chris Tito. Ready na ka kasama Marie Chris? Ready na. Di basta-basta yun. 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapasuhan, pagmamahalan, buhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, pumuhi ng pagmik, gawiin ang lahat ng sa iyo'y makarating. Yehey! Dawatang amo ang kining ni ang pahalipay para nimo sa atong ngayong bagong taon. Panalo ka promo kasama Marie Chris. Unahon ako ang red wine. O gisunod nato ang ato ang pahalipay nimo pangkuan ninyo kini ang pang deleted ha nga bidyan no. Kauban si Radyo Man ay biginita ako ni Radyo Man Dudong Ren Lobos Boga Tatak Arimen.